So, hi guys! Welcome sa inyo at welcome din sa akin kasi ngayon lang ako ulit nakapag-vlog after 2 months, yes. So, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-assemble ng ring light. So, ito yung aking ring light. Ring feel light. Ang sabi dito, feel light and beauty face, make face and eye in beauty. Tingnan natin mamaya. Night core extreme, multiple color temperature, and this is 26 centimeters lang. Hindi ko kinuha yung 36 centimeters kasi feeling ko masyadong malaki na yun. So, meron tong 3 color temperature. Pwede mo siyang i-shift kung ano yung gusto mo or palitan sa kulay na gusto mo. So, ito siya. Ganito lang kalaki yung 26 centimeters. Kasya yung mukha ko dito. Ganito lang siya kaliit. And then, meron siyang mga ito. Yan. Ito, at saka ito. And then, ito yung stand niya. Gusto ko talaga magkaroon ng ring light eh. Kaya kumuha na ako. Sa mga may gusto, PM me. Meron akong pinagkukuhanan ng ring light. So, assemble na natin. Ayan. Okay, ito na siya. Ayan. Pwede mo rin siyang i-adjust. Ito. Ayan. Pero ganito muna. Ang ilalagay ay ito. Ito yung munang ilalagay. Okay, next. Ito, gumagalaw-galaw to kaya kailangan mo pitan. Pitan muna natin. Yan. And then, next, ilagay natin to. And next, lalagay na natin to. Next, lalagay na natin ito. Ito yung magiging cellphone holder. Lagay natin to. Makikita nyo meron siyang ganyan. Lagay natin dito. Yan. Next. Ito, merong bilog dito. So, ito kailangan nating tanggalin. Yan. And then, i-shove natin to dito. Then, saka natin to ilagay dito sa may bilog. Ito, ilagay natin dyan sa taas. Yan. And then, ito na yung magsisilbing lalagyan ng cellphone. Kailangan mo pala siya ng ganito, adapter. Kasi ganito lang siya.